Okay, let's open with me in the book of Proverbs chapter 3, verse number 4. Proverbs chapter 3, verse number 4. Okay? Ito pong talata na to, alam niyo po bang napakadalas kong gamitin na sa mensahe na ito po ay nagbibigay dagdag pagkaalaman sa akin damo na pinag-aaralan ko pa. Dito po sa Proverbs chapter 3, verse number 4, at beginning verse 1, My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. For length of days and long life, peace shall be unto thee. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck, write them upon the table of thine heart. Verse 4, that is our key verse. So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Kompleto na, pag ikaw ay nakakuha ng lina o pabor ng Panginoon, susunod na yan sa tao. Manalangin tayo, Lord, bigay niyo po ako ng wisdom paano po i-deliver ang message. At huwag niyong hayaan na ako po ay makadagdag ng kaliwanag o makabawas. Itago niyo po sa inyong kapurihan o kalwalatian para kayo po makupuri. At buksan niyo ang puso at isipan ng bawat member na nakaharap ngayon sa kanilang cellphone at kikinig at ang mga kapatid na nandito sa simbahan. Pagpalain niyo po. Huwag ma-enjoy po nila ang mga salitang marinig po nila. Patawad sa lahat ng nagawa namin pagkulang at pagkakamali. Ang lahat na ito'y aming pong dalangin at hiling sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Another verse, dito ho tayo sa 1 Samuel chapter 2, verse number 26. Sa Old Testament po tayo. 1 Samuel chapter 2, verse number 26. Okay? And the child Samuel grew old. Si Samuel po nung siya po ay bata pa. Siya ay lumaki. Habang siya ay lumalaki, ito nangyari. And was in favor both with Lord and also with men. Pagkatapos, pag nakuha ko yung favor ng Diyos, to follow 100% ang favor ng tao sa iyo. Okay, another verse sa New Testament tayo, dito sa Luke chapter 1, verse number 30. Okay, alam ko kung meron kayong Bible sa inyong tabi, sipagin nyo pong magbukas ng Biblia dahil natutuwa at malulugod ang Diyos pag ikaw ay masipag na magbukas at magbasa. Luke chapter 1, verse 30. And the angel said unto her, yung her na tinutukoy ito si Mary, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. Alam niyo po si Mary, ng panahon niya ay marami na pong tao at marami na pong babae. Lahat ng kababaihan sa kanilang lugar, bukod tanging lang siya ang nakakuha ng favor ng Diyos. At ang favor na yan, sa iyong gagamitin ng Diyos para magsilang sa tagapagligtas. Walang iba kundi ang Panginoon. Ito namang si Samuel ay bakit niya nakuha ang favor ng Diyos? Sapagkat siya po ay hihirangin na maging propeta ng mga Israelites. Dito naman po sa binasa natin sa Proverbs chapter 3, verse 4, bawat isa sa atin pwede palang makuha o matagwa ng favor ng Diyos pag ginawa mo ang kanyang prinsipyo. Ayon po sa Proverbs na binasa natin,
Mahalin mo, pagbulay-bulayan mo ang kanyang salita, at higit sa lahat, i-apply mo sa puso mo, 100% na makakakuha ka ng favor ng Diyos. Kaya, according to these verses, God is looking for a heart committed. Baga, naghahanap po ang Panginoon na committed na puso o surrender heart para ipagkaloob ang favor ng Diyos. So, sa madaling salita, ang favor ng Diyos ay hindi ito pinagdadamutan niya. Ang favor ng Diyos, bawat isa sa atin pwede itong makuha. Once na ito ay ginawa mo ang kanyang prinsipyo. Okay, ano pala ang favor ng Diyos? Tatanda natin, ang favor ng Diyos, ang kahulugan niyan, special treatment. Okay? Ikaw ay bibigyan ng halaga sa buhay. Ibig sabihin, sa buhay mo, papansinin ka ng Panginoon, gagamitin ka ng Panginoon para sa Kanya. So, meron pong 4 na tao na ginamit ng Diyos kasi nakuha nila ang favor ng Diyos. Ngayon, pwede natin silang gayahin o sundan ang kanilang yapa in order na makuha natin ang favor ng Diyos. Okay? How to get God's favor? Yan ang isa sa mga katanungan natin ngayon pong gabi. Kasi ang title ng lessons, God's favor. Yan, how to get, okay? How to get God's favor. Number 1, itinan po natin. Walk with God intimately. Okay. Ano pong ibig sabihin na intimately? Kung tatagalogin mo natin, ito po ay katapatang loob o katapatang puso. Tapat. Kaya, walk with God intimately. Like Enoch. Okay, buksan natin sa Genesis chapter 5, verse 22 up to verse 24. Okay, tutungo po tayo sa Genesis chapter 5, verse 22 up to verse 24. Okay, titingnan niyo po ano. Wala, nag-aaral tayo. Tingnan niyo mabuti. Nasabi niya po sa verse 22, and Enoch walked with God after he begot Methuselah 300 years and begot sons and daughters. Verse 23, and all the days of Enoch were 365 years, and Enoch, God, he was not, for God to him. Okay, malinaw, ano? We can get God's favor by means of walking with God intimately. Ibig sabihin, according to this verse, Enoch walked with God for 300 years. Wow! Ang tagal po niyang namuhay na matuwid sa harapan ng Panginoon. Okay. Anong kahulugan po nung panahon ni Enoch? Okay. Enoch walked with God with a honest heart. Yan ang matindi dyan, mga minamahal. Namuhay po si Enoch nang may katapatan sa kanyang puso. Hindi po siya nang daya, honest po siya sa Panginoon. Kung mga kapatid, Enoch walked with God with a pure heart. Meron pong katapatan ang kanyang puso at meron pong malinis po ang kanyang puso. Buksan natin sa Hebrews chapter 5. Ito po yung karugtong ng istorya sa buhay po ni Enoch. Although makikita natin sa mga talatang binasa natin, walang masyadong
kwento ni Enoch. Pangyayari sa kanyang buhay nung siya po ay lumakad ng may malinis na puso at lumakad po siya o namuhay siya ng may katapatan sa kanyang puso. Dito po sa Hebrews chapter 11, verse number 5. Verse number 5. Ito po, sabi niya, by faith, Enoch was translated that he should not see death. Tingnan niyo po kung anong resulta ng namuhay na may katapatan at malinis na puso. And was not found because God had translated him, for therefore his translation, he had this testimony that he pleased God. Pero mga minamahal, nang siya po ay naglingkod sa Panginoon, 300 years. Naglingkod siya sa Panginoon na with honest heart and pure heart. Pero no 300 years, so by his good testimony sa harapan ng Diyos at sa harapan ng tao, nang matapos na ang Panginoon sa kanya, nang matapos na ang ministry ni Enoch, kabut na lang sa nawala. Kaya nung panahon po ni Enoch, na-practice na ng Diyos yung rapture, yung bigla na lang siyang nawala. Ibig sabihin, di siya makatikim ng kamatayan. Nasabi natin si Enoch, siya po yung lingkod ng Diyos na mapala. Hindi po siya nakatikim ng kamatayan. Ba't tayo hindi natin alam? Ang tanong ko dito, do you want to walk with God? Like Enoch? Okay? If you want to walk with God like Enoch, you should practice a pure heart and a honest heart. Okay, sa harapan ng Panginoon. Hindi lamang sa harapan ng Panginoon, sa harapan ng tao. Huwag kang mandaya. Okay? So, pag ikaw ay lumakad with pure heart and honest heart, maaaring pagtapos na ang Panginoon sa iyo, hindi niya kukunin ang buhay mo by means of death. Ang kainaman, pwedeng kunin ng Diyos ang buhay mo by rapture. Kita mo? Bakit? Hindi ang bunga ng iyong pagsisikap na namuhay ng matuwid at pure heart sa harapan ng Panginoon. Walang imposible. Malay mo, wala na kukunin ng Panginoon sa atin dito by means of death. Malay mo, pag natapos na ang Panginoon sa buhay natin, sa pamagitan ng rapture, kukunin tayo. Kaya maging masunod lang kayo dapat sa inyong mga magulang at sa gobyerno. Maging honest kayo sa harapan ng inyong magulang, maging honest kayo sa harapan ng lingkod ng Diyos, at maging honest kayo sa gobyerno. Tinitiyak ko sa inyo, may favor kayong matatanggap sa harapan ng Diyos. Okay, nakuha niyo na? Okay. How to get God's favor? Okay. Walk with God intimately. And number 2, be a friend of God. Okay. O kaya, be a God friend. Like Abraham. Okay. Look at your Bible. Genesis chapter 12, verse number 1. Okay. Tingnan natin ang kwento sa buhay ni Abraham. Okay. Genesis chapter 12, verse number 1. Okay, look at your Bible. Follow me as I read. Now the Lord had said unto Abraham, Get thee out of thy country, from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I will show thee. Verse 2, And I will make of thee a great nation, I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing. That is God's favor. Amen?
So makikita mo natin si Abraham, dahil po sa kanyang ginawa, binansagan siyang kaibigan ng Diyos. Alam nyo, wala nang ibang pinakamasarap na kaibigan, kundi yung ikaw ay kaibigan ng Diyos. Okay. According to this verse, God told Abraham to leave his country. Pinagsabihan ng Panginoon si Abraham na iwan ang kanyang sariling bansa. Mahal sa buhay, his loved ones, at pinagsabihan din ng Diyos na si Abraham, iwan niya yung everything that are important to him. Iwan niya lahat ng mahalaga sa kanyang buhay. To go to the land that God wants for him and will show him. According to this verse, pinagsabihan siya ng Diyos na iwan ang kanyang sariling bansa, iwan ang kanyang mga mahal sa buhay, iwan ang mga bagay na meron siya, kayamanan, para pumunta doon sa lupain na gusto ng Diyos na mag-stay siya doon o gusto ng Diyos na ipakita. Alam niyo po ba kung meron pong maganda sa buhay natin, sa paningin natin, mas maganda yung gusto ng Diyos na nandun ka, katulad ni Abraham. Tingnan niyo po. Look at your Bible. Pupunta tayo sa New Testament, sa Hebrews chapter 11. Tingnan niyo po. Hebrews chapter 11. Mga members, sipagin niyo pong magbukas ng Bible. Hebrews chapter 11. Tingnan niyo po. Verse number 8. Tingnan niyo po, sabi niya, by faith, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out not knowing whither he went. So makikita ho natin, mga minamahal, si Abraham, through his faith sa Panginoon, o by faith, he obeyed and went out not knowing whither he went. So isa sa mga bagay na isa sa mga bagay na dapat mong i-act o i-practice sa buhay mo ay itong magkaroon ka ng faith sa Panginoon at tiwala. Just like Abraham, sumunod siya sa Panginoon kung saan siya pupunta. And trust to God, sige siya na sundin ang utos ng Panginoon. Binilong ito naman ng Diyos sa buhay natin. Bilang mananampalataya, anak ng Diyos, ay sumunod tayo ng walang o question. Katulad ni Abraham. Kahit hindi niya alam ang pupuntahan niya, wala pa siyang idea, hindi siya na-question sapagkat ang kanyang pagsunod may kaakibat na tiwala sa Diyos. Pag tayo, mga minamahal, buo ang ating tiwala sa Diyos, ano man ang nangyayari sa mundo o sa buhay natin, hindi tayo magkakaroon ng tanong. Sapagkat ang laman ng ating isip, may mas magandang plano ng Diyos sa buhay. Yan po, by faith po yan. Eto pa, by faith, he was called the friend of God. Ibig sabihin, sa pamagitan ng pananampalataya, binansagan siyang kaibigan ng Diyos. Ibig sabihin, without faith, we cannot please God. Okay. Ibig sabihin, if God commands you to take a step of faith, do it. And God will please. Pag sinabi ng Panginoon, mag-move on ka, nakasalalay ang faith mo, do it. Kung umaward ka, nakasalalay ang faith mo, do it.
Sa Bible, noong panahon ng ating Panginoong Jesus, marami siyang na-encounter na may sakit. Pinagaling niya po ang mga taong lumalapit sa kanya na may sakit. Values of faith o values of their faith. Yung dalawang bulag, gumaling po sila dahil sa pananampalataya nila at wala nila sa Kanya. Yung babaeng may sakit o yung dugo niya o may sakit sa dugo, 12 years na siyang nakakaranas dito. Lahat ng ari-arian niya, lahat ng meron siya na ibenta na igugol na sa mga doktor. Ang nangyari, hindi ba't nang ang Panginoong Jesus ay dumadaan sa kalagitnaan ng maraming tao, nagpasya ang babae ito. Ang sabi niya, mahipo ko lang ang laylayan ng damit ni Jesus, gagaling ako. So, bagamat pinapalibutan ng maraming tao si Jesus, nagpursige po siya because meron siyang faith sa kanyang puso. Nang mahipo po niya, na mahawakan niya ang damit ng Panginoon, bigla siyang gumaling because of her faith. Ito po yung faith. You have faith, kahit maliit lang, kasi laki lang buto ng mustasa, makukuha mo ang favor ng Diyos. Okay? Number 3. How to get God's favor. Strive for obedience. Okay. Pagsikapan mong sumunod sa Diyos. Even in difficult circumstances like Joseph. Okay, titingnan natin ang buhay ni Joseph. Dito naman tayo sa Genesis. Genesis chapter 50, verse number 20. Okay? Ito na po yung last verse o last chapter ng aklat ng Genesis. Nagdidiin po ang istorya ni Joseph dito. Tingnan natin. Genesis chapter 20, chapter 50, verse. But as for you, ye thought evil against me. But God meant it unto good to bring to pass, as it is this day, to save much people alive. Alam niyo po ba, mga minamahal, kung ano po ang nangyari at kung paano nakuha ni Joseph ang favor ng Diyos? Ito po yung kwento nito. Joseph had of difficult circumstances that included abandonment by his family. Iniwan siya ng kanyang pamilya. Being sold into slavery. Ibinenta siya para bihagin. Being false accused. Pinagbintangan siya ng maling paratan. Napagbintangan siya ng maling paratan. And years of imprisonment. Taon. Siya'y nakulong. So, ang lahat niyan, bagamat siya'y iniwan ng kanyang pamilya, ibinenta siya, inakusahan siya, nakulong siya. But Joseph is still following God with a right heart, pure heart, and loyal heart sa Panginoon. Kaya nga po dito sa binasa natin sa chapter 50 verse 20, lahat pa lang yan, inalaw ng Panginoon na iwan siya ng kanyang pamilya, inalaw siya ng Panginoon na ibenta siya para maging alipin, inalaw siya ng Panginoon siya'y akusahan, inalaw ng Panginoon siya po ay makulong. Ang purpose pala para ma-save ang buong pamilya niya sa butong.
Kung ipapaliwanag ko pong maigi ang kwento tungkol kay Joseph, kulang po sa oras. Senior ka ko po paliwanag. I hope na unawaan niyo. Inalaw ng Panginoon na makaranas po siya ng hirap sa kanyang pamilya. Naranasan po niyang ibenta, itapon sa hukay. Naranasan po niyang akusahan ng rape. Naranasan po niyang ikulong. But ang lahat ng ito, inalaw ng Diyos para iligtas ang kanyang buong pamilya sa gutom. Iyan po ang pinakasusi nito. Alam niyo kung bakit? Ano? What is God's purpose to save much people alive? Ano po ba yung purpose ng Panginoon kung bakit liligtas sa gutom ang Israelites? Siyempre, dyan na magmumula po yung tagapagligtas natin. Marami po siyang purpose. Kung minsan, dumadalos tayo ng pagsubok, problema, minsan sa sakit. Meron pa ng magandang layo. Dito sa ating bansa, pinapahintulutan ng Panginoon, maranasan natin ang ganitong pangyayari. Marami akong nakikitang purpose. Marami akong nakikitang dahilan. Maging sa buhay ng isang Kristiyano. Uulitin ko yung nasabi ko nung nakaraan. Ito pong coronavirus, isang uri na ng Diyos na babala o trompeta para bigyan tayo ng warning. Para bigyan ng babala yung gumagawa ng kasamaan. Ang pinakahuling trompeta na lang na hinihintay natin ay ang rapture. Kaya mga minamahal, makikita ho natin si Joseph. Naranasan niya yung matinding pagsubok at problema. Ang kainaman niya dito na dapat natin tularan na natili siyang kaba at naglingkod sa Panginoon. Pagkatapos nito, nakuha ng Panginoon ang favor. O nakuha ni Joseph ang favor ng Diyos. Pino mo, maliban siya yung pangalawang makapangyarihan sa bansang Egypto kung di mo makuha ang favor ng Diyos. Mangyari ba sa ito? Okay? Pinupuran siya. So, makita mo natin, mga minamahal, ang favor ng Diyos pwedeng makuha pag ikaw ay sumunod ng kapa. Sa kabila ng pagsubok, sumunod ka lang sa Kanya. I'm sure makukuha mo ng Panginoon. And then last, desire to do God's way. Very simple message lang. Desire to do His will like David. Okay. Dito po tayo sa Acts chapter 13, verse 22. Tingnan nyo. Acts chapter 13, verse number 22. Okay. And when he had removed him, yung head na tinutukoy dyan, si Saul o si King Saul, he raised up unto them David to be their king, to whom also he gave testimony and said, I have found David, the son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will. Alam niyo kung bakit si David, binansagan siyang a man after God's own heart, o tao na nalulugdan ng Diyos, o kinalulugdan ng Diyos sa kanyang puso? Alam niyo kung sapagkat siya yung tinalaga na gaganap sa kalooban ng Ama. Do you know, mga minamahal, once na ikaw ay tumanggap sa Panginoon bilang sariling tagapagligtas, na italaga ka na gagawa sa kanyang kalooban. Gusto mo man o hindi, tinalaga ka na gagawa sa kanyang kalooban.
Pag ang kalooban ng Diyos, hindi mo ginawa, iba na ang pwedeng mangyari sa'yo. Iba na ang panahon natin ngayon. Bagamat ang Diyos sagana sa biyaya, namamalo din ang Diyos. Okay. Makikita natin dito, siya ho yung itinalaga para gawin ang kalooban ng Diyos. Alam niyo kung bakit? Meron siyang desire to do na hindi ka napipilitan sa kalooban ng Panginoon. Lahat ng kalooban ng Diyos na nais ng Diyos na gawin mo, kinakailangan nasain mo to. Gawin mo ito ng taus-puso, hindi napipilitan. Wala ka dapat anumang pagrereklamo sa puso mo. Pagka ikaw may pagrereklamo sa puso mo, hindi mo mabibigyan ng papurihan ng Diyos. Okay, ito. Ang point number 1 dito, mga minamahal, he did the will of God without any question and doubt in his heart. Okay? Ibig sabihin, ginawa niya po ang kalooban ng Diyos nang walang anumang tanong o walang anumang pag-aalinlangan. David loves God's command. Ano ho? Kaya naman po siya naging blessing sa harapan ng Diyos. Although nagkamali si David, although nagkasala si David, dito natin makikita nang siya po ay nagkasala, hindi niya ho tinakpan ang kanyang pagkakamali. Nagpakababa siya, humingi ng tawad sa Diyos. Alam niyo po ba, nung siya magkasala, magsisisi sa Panginoon, linapat niya ang katawan niya sa lupa. Yan ang sign na binaba niya ang kanyang sarili. Yun ang sign na siya ay nanggaling sa lupa. Nang siya po ay tumanyag sa kanyang buhay, naging sikat siya, na natili siyang mababa, nagpakababa. Doon, mas nalugod ang Diyos sa kanyang buhay. Hindi siya nagmayabang. Alas ang ibang pinuri, kundi ang Panginoon, nang siya ay sumikat. Nang siya'y nagkasala, linapat niya ang katawan niya sa lupa. Nagpakababa siya. Yeah, kaya dinagsagan siyang Ama after God's heart. Okay. Si David, ito po ang point number 2. He enjoyed to do God's will in his life. Nag-enjoy siya. Alam nyo, pakinggan natin ito. Yung ibang tao nagmumuryot nang marinig po nila na extend ang quarantine. Sino bang hindi malulungkot? Ano ho? Lahat naman tayo, pwedeng malungkot. Pero, so, enjoy your life. Ha? I-enjoy mo yung buhay mo. Sa iyong pagka-quarantine, enjoy mo yan. Yan ang kalooban ng Panginoon. Yan ang magawa mo. Ha? Pag ito'y kinuha mo ng negative, sigurado mamang problema ka. Pero pagka ginawa mo ito o kinuha mo ng positive, ma-enjoy mo kahit ikaw ay nakakulong sa bahay. Nandiyan na pa rin kasama mo siya. Take it, take it positive. Nakukuha mo, kayo mo. Okay, point number 3. He followed the Lord's order with a brave heart. Ano ho? Tapang. Siya po ay sumunod sa utos ng Panginoon ng may katapangan. Paano? Pinractice ang kanyang katapangan. He fought Goliath. Pero mo mga minamahal, si Goliath gigante. Ha? Ang paningin ni Goliath kay David, maliit. Totoy ang tawag natin dyan. Pero linabanan ito sapagkat alam ni David na si Goliath ay maliit lang sa harapan ng Panginoon. Linabanan ito ng may tiwala sa Diyos. Yung lakas ni David ay lakas ng Diyos na ibinigay sa kanya.
Kaya siya nagtagumpay against Goliath. Do you know, kapatid, pag meron kang Diyos na kiniklaim, God is bigger than coronavirus. God is bigger than the problems of the whole Philippines. God is bigger than your problems, than your needs. But ang kailangan lang, magtiwala ka sa Panginoon in order to get God's favor. Pero kung ikaw ay may puno-puno ng reklamo sa puso mo, hindi mo makukuha ang favor ng Diyos. Mahirap makuha ang favor ng Diyos kung puno-puno ka ng reklamo. Kaya mga sumunod lang sa Panginoon ng walang reklamo. Katulad po ni David, katulad po ni Abraham, katulad po ni Enoch, at katulad din ni Joseph. Wala tayong makikita pagreklamo sa kanilang puso. That's why nakuha nila ang favor. Gusto mo bang makuha ang favor ng Panginoon? Yuko mo sandali ang iyong puno. Tawagan mo siya. Kung kinausap ka ng Panginoon sa pamagitan ng mensahe ito, na meron kang nakuha na pagkakamali, na-realize na meron kang nakuha pagkakamali, this is your time na hingi ka ng tao. Magpakababa ka bago natin tapusin ito sa pamagitan. Sige, bigyan kita ng tanong minuto para kausapin natin. Bilang Ama, maraming salamat. Nang dahil po, Panginoon, sa inyong mga salita, kami po ay naniniwalagan na tututo at lumakas. Nawa, Panginoon, pangarapin namin na makuha ang favor mo sa pamagitan ng pagsunod ng may malinis na puso at tiwala sa inyong mga anak. Panginoon Diyos, nakita niyo po ang aming mga puso. Kung meron man kayong nakikitang mali o sagabal sa aming mga puso o kasalanan na, humihingi po kami ng patawad. Gawin niyo po kami karapat-dapat sa inyong Panginoon. Dalangin mo rin po, Panginoon Diyos, ang lahat ng mga members na nakinig po ng inyong mga salita. Nawa, Panginoon, ang dahil sa inyong mga salita, higit pa silang lalakas sa tiwala po nila sa inyo. Lalo pang magiging matindi ang kanilang paglilingkod sa Panginoon pagkatapos pa ng coronavirus na ito. God, patuloy kaming dumudulog sa inyong harapan na patuloy niyo pong kaawaan ang aming bansa, ang aming probinsya, at ang bawat Filipino, especially lahat ng mga members sa church na ito. Mahabag po kayo at protektahan niyo po kami ng inyong mapagpalang kamay kami kapuhan ng anumang uri ng virus katulad ng coronavirus. Panginoon, dalayan ko rin po ang aming mahal na Pangulo naway patuloy niyo siyang gabayan at tulungan na magawa niya kung po ang tama at nakakalugod sa inyo. Yung mga taong walang inisip kundi lumaban at manuliksa sa Kanya, pigilan niyo po sila, Panginoon. At yung mga taong nagre-reklamo, tulungan niyo po sila na ma-enlighten sa kanilang mga pag-iisip, Panginoon. O dakilang Diyos, ano man po ang nais kong iparilay sa aming bansa, ikaw na kung bahalang magpakita sa bawat isa sa amin kung ano po ang nais ninyong gawin sa aming buhay. Lord, patawarin niyo po kami, Lord, at gawin niyo po kami karapat-dapat sa aming buhay sa oras nito.
I-bless niyo po ang aming bansa. I-bless niyo po ang bawat probinsya. I-bless niyo po ang aming bayan, Panginoon, ang bayan ng Bongabon. O Panginoon Diyos, nakikiusap po ako, Lord, nagmamakawa. Inihiling ko po ang favor niyo sa aming bansa at lalong higit sa aming bayan. Huwag niyo pong hayaan na mayroong madadapuan ng coronavirus dito sa aming bayan, Panginoon. Bless niyo po ang gabing ito. Ito po ang aming nalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.